Bala ko sana kasi mag-sorry kay Mr. Bullet eh, kasi sa nagawa kong kasalanan eh. Mag-sorry doon. Sorry ko, di ko may pagkamayan. Diyan mo na ka. Uy, di ko may pagkamayan. Uy. Patawarin mo po ako, Sir Bullet. Okay, matulog dito sa bahay ah. So kung gusto nyo mapanood yung video na yon, puntahan nyo lang yung Facebook page ni Boss Razel, no? Eto yon mga bossing. So eto na nga mga bossing. Maglalabas ka na lang kasi ng statement, fake news pa, Boss Razel. Konyo boy, ano na? Pagka nagsasalita ka sa internet, siguraduhin mong totoo, no? Walang dilitan din ng video. Ayan tayo eh. So sa mga hindi nakakaalam mga bossing, kukwento ko lang ha. Naglabas ng video kasi si Konyo Boy, no? Sinasabi niya doon na merong asawa at anak si Bullet. Tapos si Mr. Bullet daw, tinakbuhan daw niya, no? Yung kanyang mag-ina. Yun ang sabi ni Konyo Boy. Ngayon, gumawa ng paraan tong si Boss 150 at si Mr. Bullet. Pumunta sila sa mismong bahay nung girlfriend, jowa, asawa ni Mr. Bullet. At na-confirm nga, no, nabuntis nga talaga siya, which is totoo naman yung sinabi ni Konyo Boy. Tinanong ni Boss 150 kung tinakbuhan ba niya. Ang sagot nung babae, hindi. Yan tayo eh. Ngayon, in-upload ni 150 yon. Tapos ngayon, etong si Konyo Boy nag-delete ng video. Walang dilitan ng video. Maraming may resibo. Ayan tayo eh. Pagka namali ka, kailangan mong panindigan. Magkabayag ka naman. Patay tayo dyan, bossing. At ngayon, pupunta ka sa bootcamp para humingi ng sorry kay Mr. Bullet. Okay, sige, maganda yung ginawa mo, humingi ka ng tawad. Pero hindi mo mababago lahat doon, bossing. Ang ina, the damage has been done. Ginawa mo na, sinira mo na yung buhay ng tao. Naglabas ka ng fake news, no? Paano kung walang kakayahan si Mr. Bullet na ipagtanggol yung sarili niya? Buti na lang nandyan si 150 para gawin yun. Ang ina, isipin mo muna kasi bago mo gawin. Huwag kang basta-basta tira ng tira. Ayan tayo eh. Diyan tayo napapahamak lahat. No? Kailangan mong siguraduhin lahat ng sinasabi mo sa internet may kaakibat na ebidensya. Patay tayo talaga dyan, bossing. So ngayon, hihingi ka ng tawad, di ka pinatawad ni Bullet, ano nang plano mo niyan? Yatap ka, so tamang ligaw ka ngayon kay Mr. Bullet, no? Lalo mong sinisiki pa ng mundo mo, bossing. Imbis na kasi gumawa ka ng tama at humingi ka ng tawad, lalo mo pang pinapalala yung sitwasyon. Hinahamon mo pa sila, ikaw na nga tong may kailangan, ikaw pa tong malakas yung loob. Hindi pa huli ang lahat, Konyo Boy. Pwede ka pang humingi ng tawad at pagsisihan mo. Hindi lang sapat yung paghingi mo ng tawad. Kailangan makita ng mga tao na nagsisisi ka. Yun lang yun. Mga bossing dyan pa pala kayo Kala ko wala na kayo eh. Hindi mga bossing, may gusto lang ako sa inyong pakilala, no? Ang bagong larong na-discover ko. Ang Super Game. Ayan, napakaangas na ito guys. Ayan, turuan ko kayo kung paano mag-register, no? Actually, magre-register pa lang din ako bago lang din ako dito mga bossing. Ayan, sa mga gusto mag-register mga boss, ayan, pindutin nyo lang yung register na yan. Ayan, pagka napindut nyo na yung lalabas yung screen na yan. So, yung enter your cellphone number, sabi niya, o di lagay nyo yung cellphone number nyo dyan. Tapos, maglagay kayo ng password. Tapos, i-confirm nyo lang yung nilagay nyo password dun sa una. And then, pindutin nyo yung send para mag-send sila ng OTP or one-time PIN sa number nyo, tapos yun yung ilalagay nyo dito sa OTP. So, once pagka nagawa nyo na yon, ito ang makikita nyo na mga bossing. Ayan, once na na-login nyo, ito na ang makikita nyo mga boss, no? So, ito yung mga laro na pwede nating magawa dito mga bossing. So, pagka nag-top up ka dito, pwede kang makakuha or may bonus ka ng 10 PHR pag nag-top up ka ng 100. Tapos, may bonus kang extra 50 pag nag-top up ka ng more than 200. O, napakaangas, di ba? Doon mo makikita sa taas yung pera mo. So, kung gusto mo mag-cash in, pindutin mo lang yung plus sign sa taas. Ayun! Okay, pag pinindot mo yan, ito lalabas sa inyo, top up, pwede ka na
mag-top up dyan mga boss. So pwede ka mag-top up ng 100, 200, 500, 1,000, 2,000, 5,000, 10,000, 30,000. Depende sa inyo, no? At kung gusto nyo naman mag-cash out mga bossing, wala kang ibang gagawin kundi pindutin lang tong withdraw dito. At pagka lumabas na to mga bossing, pwede ka na mag-cash out ng 300 pesos hanggang 20,000 pesos. So malaking chance ang pwede mong makuha pagka nanalo ka, di ba? Ang angas nun mga bossing! So, ganun lang siya kadali mga bossing. So, pwede tayo maglaro. Ang dami nating mga laro dito guys. Dragon Tiger tong it's color game. Ayan. Laruin natin tong treasure digging mga bossing. Tara, subukan natin to. Bago kasi siya no? Gusto ko lang siyang masubukan. So, baka naman na pumaldo tayo rito guys. Dahil may 5 piso naman ako. Galing kay Super Game. O, diba? So, eto gagawin natin dito mga bossing. Start natin. Tapos, magdidig na tayo guys. Oh! Meron na tayong piso. Gilid-gilid lang ba? Sabi niya, cash out na natin yan. Uy, gagi, muntik ako dun, oh. So guys, so yung 5 pesos natin guys, naging 5.11 na. Apakaangas, di ba? Nag-enjoy ka na, kumikita ka pa. So ano pang inaantay nyo? I-download nyo na ang Super Game.